What? No! 9:44! Hala, 9:44! No! 9:85! Hi everyone! So this song is dedicated to the small YouTubers out there who got really upset and frustrated because of the recent Dagdag Bawas by Lolo YT. Or maybe some people just unsubbed. Lolo YT, this is for you. Listen to us. Wag nang magalinlangan pa kung gusto mo ako'y pag-graduatin na. Wag nang patorpe-torpe pa kung gusto mo ako'y mamonetize na. Di mo ba napapansin na ako'y naiinis na? Di mo ba ito napupuna na ako'y susuko na? Nang pag-iisipan pa kung gusto mo ako'y magka-ads na. Wag nang patorpe-torpe pa dahil ang watch hours ay abot ko na. Bakit ka ganyan? Puro dagdag bawas ka na lang. At nang minsan 9:85 na, bakit biglang nag 9:44 pa? Urong-sulong ka, bakit ka ganyan? Urong-sulong ka. Urong-sulong ka, bakit ka ganyan? Urong-sulong ka. Ay. Urong-sulong. Saan naman akong buhok eh? Lolo YT. Urong-sulong. Lolo YT. Pag-iisipan ba kung gusto mo ako'y magka-ads na? Wag nang patorpe-torpe pa dahil ang watch hours ay abot ko na. Bakit ka ganyan? Puros dagdag bawas ka na lang. At nung minsan 9:32 na, bakit biglang nag 9:07 pa? Urong-sulong ka, bakit ka ganyan? Urong-sulong ka. Urong-sulong ka, bakit ka ganyan? Urong-sulong ka. Urong-sulong ka, bakit ka ganyan? Urong-sulong ka. Urong-sulong ka, inani ang akong gibati, kalagot ko. Urong-sulong. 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 Nabuang na, guys. Nabuang na. Kaya di na makagraduate. Bye. Okay. That's it. Nalipong ko. Nabuang na. Kay na-frustrated na. Kay dugay kaayo. Mahuman ang 1K. Road to 1K. Oh, man na. Road to 1K. Dugay ka isa nga tanan. Ano ang buhok murag koan. Iyo ka kabayo. Alright guys, that's it. So ato na lang ikatawa ang atong frustrations because maabot ra na kung maapod. If it's God's will nga makagraduate ta, then it will happen. Okay? Alright. Bye. Ato na yung 4 minutes ha. Bye.